hi guys! What's up mga ka-Asay group? So, hi guys! Welcome back to my channel again! Hi guys! Here we are na! So, yun po, magpa-fast talk daw po kami. Charot! Fast talk daw. Meron silang mga tanong sa akin. Tanong nila. Kaya nga merong tanong, di ba? Kailangan ko malaman. So, meron silang tanong si Madam Liza Extra. Meron po silang tanong sa akin. So, Lord, gabayan niyo po sana ako. So, ngayon na. So, heto na sila. So, heto na sila. Please welcome Liza Sobrano or Liza Trino and Lenlen Calextro. Lalo sa'yo, Day! Same kami ng dami. Ano ba? Siksing-siksing sila na yun. Parati. Okay na yan. Mas masarap pag may busnat. Para madaling mapasukan. Choheto ko na. So, eto na guys. So, ano ba? Magpa-fast up tayo ngayon. So, may mga question dyan sa akin guys. Ba't ito mo? Okay lang. Data naman naka-COVID. First question. Kung kaya nga yung Sige. Fast question lang. Sige. Maging handa. Maging handa ka, girl. Diyos ko. May COVID po dito sa amin. Babala po sa mga nakikinood. Pakikuhaan lang po sa kanya. Ay, uy. Ha? Ay! Sakit niya. Sakit niya. Kambing. Nawala siya kasi inuubos siya. Bakit ang nalunok niya? Baka namangga kanina. So, eto na guys. Hello. 30 question. You're looking for 30 question. Yeah, more. So, eto na. So, ano ba? Double dirty ako. Ano ang question niya sa akin? 6 or chocolate? Chocolate. Bakit? Siyempre kasi yung chocolate masarap. Itchamish dilaan. Masarap. Siyempre chocolate. Kasi yung chocolate, brown siya. Chocolate. Ano na chocolate na white? Milk ron. Milk ron ka lang. Ano? Yung pipiliin ko, ano yung gusto mo ka na? 6 or chocolate? Alami! Alam! Actually, masarap talaga yung snacks pero mas piliin ko yung chocolate. Para hindi naman ako, hindi naman malalaman na malandi talaga ako. Charot lang. Chocolate talaga guys kasi yung chocolate talaga favorite ko siya. Masarap siyang dilaan. Masarap siyang kainin. Paano dilaan ba? Yung mga, yung mga ganun. Chocolate. Kasi masarap siya. Kahit nakakasira ng ngipin, masarap pa din naman. Kasi kung ano yung bawal, yun yung masarap. Nakakaumay din. Oh my God! So yan na guys, chocolate yung answer ko. Number 2. O sige go. Number 2 ikaw. Ano ang question mo? Kahit anong question, sasagutin ko. Ex or present? Siyempre yung present. Siyempre yung present. Bakit? Wala. Siyempre yung present kasi aanhin mo naman si ex kung siyang pipiliin mo kung masaya naman siya sa ibang tao. Diba? Guguluhin mo pa ba? So, dapat mag-focus ka na lang sa present. So, mag-focus ka na lang sa present mo. Malay mo. Balang araw, mamahalin ka din niya. Siyempre, present ka. Hindi mo naman talaga alam. Wala kang absent. Check. Kung present yung pipili mo, hindi mo naman alam or hindi ka naman sure na porket mahal mo siya, agad yung naramdaman mo sa kanya is mahal ka na din. Tanga, malay mo ngayon mahal ka pa pero susunod ipagpapalit ka lang. Yung ganyan guys. So, present guys. Present guys. So, present, nagbabakasakali lang. Kasi sa ex, parang wala ng pag-asa. Lalo pa nakikita mo siya sa iba. So, wala ka na nagpapag-asa na makukuha mo siya uli. So, present! Okay. Career or family? Present! Parang ang lito naman, no? Siyempre, pagpipili ko yung family, wala, mapipili ka sila. Sarap lang. Kasi parang mas hindi yung career. So, ito. Ang pipiliin ko guys is ano?
Ano ba to? Parang nagugulong-gulong dito. Unsa ka mo to? So, nga, kahit ano about About Sa- the lucky. anong parang tawang. Sa ata na guys, yung FIFA, so yung pipiliin, hindi ko talaga parang ano to parang dancer ng club. So yung pipiliin ko po is family. Pero mas maganda naman kung pipiliin mo yung career. Siyempre, pag may career ka, may pera ka. Pag may pera ka, di ba papakain mo ng pamilya mo? Kasi pag family yung pipiliin mo, may family ka. Kompleto kayo. Pero nagugutom naman kayo. Kasi wala kang trabaho, wala kang career, yung ganun. Pero mas maganda yung family nila. Kasi kahit nagugutom kami, at least kami lahat. Hindi ko sila busog, tapos ako gutom. O di ka, pipiliin ko. Charot. So, family po yung pipiliin ko kasi syempre lahat naman ng ginagawa ko, pagsisikap or magsisikap pa, more to the max na pagsisikap is para lang naman din sa kanila. Sa family ko at sa mga family. Gusto ko lang kayo magiging ako. Charot. So, yan po, family ko pipiliin. Din! Oh! Question number. Kahit anong question mo about past, future, crush. Ay! Shout out to Inigo Pascual. Oh my Hi, gosh. crush. Hi, crush. Question mo. Kere. Ano, Ken? So, ito question na. Sige. Sige, maganda ako or maganda ako? Mas maganda ako, syempre. Syempre, ako sabihin ko maganda siya. Yun. Diba? Sige. Ano? Tagal na lang. Positive. Kung Kung di mamatay ka na lang. Sama nito. Ikaw na, questionin mo na ako. Marami ka naman question sa akin eh. Sige na, question. Kahit anong question. Net. Baka maubos yung kuko mo kakakain. Wala kang question sa akin. Tawa ka. Diba, napapastok na sila, walang question. Masakit yung mga question nila. Buisit. Nahubad yung bra ko. Ano question na? Sige, question. Question na! Sige na. Mansion mo ba niya? Ikaw sa dito or kanang sama lang ano yung bahay pero kompleto mo to ng pamilya. Siyempre, lahat naman ng tao nangarap ng malaking bahay para sa pamilya. Pero yung pipiliin ko, aanin ko naman yung mansyon. Kung ako lang din yung nakatira, ako lang din yung naging masaya. So, mas pipiliin ko yung ganitong bahay. Kahit maliit, at least kompleto yung pamilya. Kasi yung, para po sa akin para sa akin. Yung pinaka mayaman na, Bayan? bagay is yung pagmamahal ng pamilya. Siyempre, yun yung bagay na hindi mo talaga kayang ipagpapalit tapos hindi mababayaran. So, yun po guys, family, tsaka kahit ganito yung bahay, wala naman akong pake kung ganito yung bahay namin. Hindi kami mayaman, na importante masaya yung pamilya ko, masaya kami buong pamilya, di ba? Kasi aanin mo yung mansyon nga, paulit-ulit, aanin mo yung mansyon, o di ba, nakagown ka nga, pero ikaw hindi na mag-isa. Sino makakita sa'yo? Yung salamin, sasabihin maganda ka. So, yun na guys, pipiliin ko yung maliit na bahay, na importante masaya kami. Ulin! Question. Ulin! Question mo. Kahit ano question? Kati ako, para akong kaso, ulul. Question na. Question na. Sige ako, mag-question. Ako na. Gusto na. Dahil abay pasto mo na itong giskutan ako. Oo nga. Sige, fast. Parang magpapaan ganyan. Di ba? Di ba, marami. Siya yung nag-alala kasi siya nag-organize. So, fast talk daw kami, marami siyang question sa akin. So, nakalimutan. Sample! Ay, Nagulat ako sa example. paano sample? Sample! Bungit May ka. Yung mukha. girlfriend ka or, ewan ko sa'yo, bakla ka pa. May BF ka. Tapos, yung wala siyang time sa'yo, palagi ka na lang nasasaktan. Ano yung pipiliin mo? Just stay or leave?
Te, dumugo ilong ko. Ang sakit naman nun. Parang ang ganda ko. Charot. Stay or give up? Yan yung tanong mo. Sa naranasan ko. Ano po, titiktok to eh. So, para sa akin guys, no, para sa akin, mag-stay pa rin ako. Bakit? Siyempre, for example, kahit nasaktan niya ako, kahit may mahal siyang iba, kahit wala siyang time sa akin, alam ko naman na darating yung araw na pag nangangailangan siya, maaalala niya rin ako. So kahit nasasaktan man ako on that Option time, ka lang. okay lang. Kahit option man ako, okay lang. Importante, darating yung araw na yon na kahit hindi man parati, at least naalala niya ako. Kesa naman sa i-give up ko pa siya, mas lalo naman akong masasaktan, lalo pat hindi ko pa kayang mag-move on kasi gusto ko pa nga siyang hawakan. Yung ganon. Siyempre, mahirap naman kasi sabihin mong mag-give up ka na. Pero yung totoo, mahal pa pala. Diba? Mahirap na kasi bawiin yung mga salita na nabitawan mo na. Malay mo, sasabihin mo, ayoko na, give up na ako sa'yo. Tapos naniwala naman siya. Ginagat niya yung sinabi mo na mag-give up. Kinalimutan ka. Kasi madali lang yun sa kanya eh. Madali lang yun sa kanya kalimutan ka. Tapos, anong mangyayari sa'yo? Oh, maglalasing. Ihiga sa kalsada. Yung ganon. Maglalaslas. Ay. Aray ko. Tuli ka na. Dati lang guys, yun ang pong mangyayari. Mag-stay pa rin ako kahit anong mangyayari. Mahal mo eh. Di ba? Mas mahirap kasing mahirap kasing i-give up mo yung isang bagay na hindi mo pa naman kayang kalimutan. So yun guys, mag-stay. Kung Kasi katuwa. Nasa sa baba kasi Kong. Laki talaga yung ilong nito, parang Google. Tuwa tayo, tapos siya parang nasa riban. maganda na iring. Kasi na. Sige, question. Kung magiging sikat ka na vlogger, sino uuna mong ma-ayel? Ha? Yun yung question yung parang hirap naman, hindi ako in-check ha. So kung magiging sikat ako na vlogger, Then, tapili. ganyan na tao po sa mga den. Tagalog na Tagalog. Ang in English niya eh. Ha? Anong kala mo sa mukha namin? Anong kala mo sa mga mukha namin? Si R? Yeah, Inoro. Che, bawal ka naman. Kung papili ka kasi makulab, si Aura or si Miss Perfect? Sino si Miss Perfect? Itong sigatong ka perfect. Oo, yung actually, pareho ko silang idol. So if ever, sisikat man ako bilang isang vlogger, parang hirap naman. Vlogger ba sa Aura? Aura? Oh? So, ang hirap naman nun kasi pareho ko silang pulpog pa more. Walang sikat dahil randayal. Busy nga sa iba. So, ang pipiliin ko po na i-meet, syempre syempre silang dalawa. Pwede ba yun? Oo. Sabay. Bibigyan mo ng oras yung isa, tapos bibigyan mo din ng oras yung isa. Ganun. Pero, ang hirap naman ang tanong na yun. So, sino ba? So, pipiliin ko po si Aura. Bakit? Syempre kasi gusto ko rin siyang makausap something. Gusto kong magkaroon din ng vlog na kasama siya. Yung magkikwentuhan, kukulitan. Yan po. Yun lang. Mas mga katanong-tanongan sa buhay niya. So, mas pipiliin ko din siya. Pero maganda din naman talaga yung isa. Bakit hindi naman pwedeng dalawa? Bawal kasi po. Ay, grabe siya. Bakit ganun? Bakit kailangan mo talaga pumili? So yun na, si Aura. Tapos pagkatapos ni Aura, yung isa na naman. Raffier ko nun. So yun na guys. Si Aura pa. Kasi maganda. So, Huli? tapos Ilang siya. bilang dyan? Question na! Sete. Question. Uy, na yun yun. Kahit anong question mo, kahit Kung! ba't mo tinawag? Baka pupunta yan dito makitulog. Diyos ko, alisan tayo lahat. Sige na. Kanang, ano ba? Diba, magiging sikat na ka na vlogger. Then, Ano ba yun? Bagay siya kaya vlog niya. Ano ko ba dito? Lalandi? Sana. okay, karoon po rin explain mo, yawa.
Kahit pag-usapan na lang natin yung about yung... Di ba na magkam sa kakupon? Kupon na ako na vlogger. Then papilion ka, asa ka maging third wheel sa Jera? sa Jamil or sa Di ba, may pa-question tapos nakalimutan. Oh, sige. Jamil or sa Pakipas! Kasi Ikaw iba. naman tol. Sa iba na lang. Ibang question. Kahit ano, about sa... Shireen. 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 Sino ba? Totoo, yung totoo. Isa man to, yan ikaw ang pag-explain. Lochi. Bakit kami tinatanong? Tanga may pa-question eh. So, ano na? At, sa Pwede ibang siya question, ibang question na lang. Pass. Sige, ibang question. Oh. So, ako mag-question sa inyo. Sige, pass stop. Ano ang pipiliin nyo? Mahal ka o mahal mo? Mahal ako. At bakit? Kasi, mahal ako. Bakit nga? Kontento ka na sa mahal ka? Kahit alam mo namang iba yung mahal mo? Oo, matutunan ko rin mahal siya. Ikaw, ano pipiliin mo? Mahal ka? Siyempre, mahal ko. Bakit? Mahal daw niya kahit di siya mahal. Tanga. So, mahal mo ang pipiliin mo? Bakit nga? Bakit nga? Bakit mo pipiliin yung mahal mo? Nakatulog kilip eh. Aanin ko naman yung mahal ako. Kung hindi ko naman siya mahal, wala akong nararamdaman. Hindi din naman ako magiging masaya. So, ahanin ko naman. So, ahanin mo naman yung mahal mo. Mahal ka. Kung barkada lang naman ang tingin sa'yo. Mas mabuti na yun. Kasi nga, mas mabuti nga yun eh. Walang kayo, walang lead, walang kayong level. At least, nakasama mo siya. Sana all na yun. Sana all pala, hindi. Sana all. Diyos, sabi niya, sapat na yun. Ay, Nora Iches. Sige, ikaw. Bye! Ay, Tapos agad. Wala na kayong question? wala na. Siya, sige, bago tayo magtapos, pwede po kayong bumili ng mga mais. Meron po kami na dyan. So, ayan na guys, tapos na po sila mag-question. Hindi man masyadong kagandahan. So, ayan na guys, hindi po kasi sila nakapag-prepare. Meron kasi mga bagay na ang sarap natin isipin kung anong gusto nating sabihin, pero pagkaharap na natin yung camera, or kaharap na natin siya, parang matamemit tayo, di ba? Yung ganun. So guys, thank you so much po sa pag-watch sa aming mga videos, at saka thank you din sa pakikinig or sa pag-play ng video sa aming kulitan ngayon. So ito po si Madam Liza Sabarinis, Liza Drilon, tsaka si Lennon Calextro. So, bye guys! Thank you so much! Bye!